filter na to ang ating hugasan. Hugasan po natin para magiging malinis na po yung aircon, yung hangin na ibubuga ng ating aircon, guys. Yan. Hugasan natin siya. Hugasan natin siya ng water lang. Tapos, gawin natin ang salon. Ganyan lang siya yung pagkahugas. Ginaganyan ko lang siya o parang kinukusot. Pero lang siya, hinaano lang kasi para hindi siya masira yung niya, yung filter. Hindi naman siya madumi, pero lilinisin lang siya every a month or 2 weeks in a month. Linisin po natin yung aircon para yung hangin na ibubuga niya ay malinis. Para ang malalanghap na hangin ay malinis. Yan po ang gagawin natin, guys, sa ating bahay. Linisin po natin yung aircon natin every 2 weeks. Naglilinis po tayo. Yan. Tapos, ay sorry. Malaki yung headphone ko. Tapos, i-ano natin siya. I-dry. Dry natin ang towel. Pero ano lang siya, huwag nyo lang parang i-dump at lang siya pagka ganito lang. Para hindi siya, pwede naman ganito lang. Para hindi siya mabutas yung filter. Tapos ganito, guys. Oo. Para laglag na. La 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 la. Hala, maganda ang boses ko kapag nandito ako sa CR. Oo. Ayan. Tapos ibabalik na natin. Balik na natin to. Pero before natin ibalik, yung katawan ng ating aircon ay linisin po natin yung mga gilid at saka yung yung makina, yung parang yun tawag. Kasi lang to yung paglilinis natin, basic lang, hindi yung all over. Kasi kapag all over na, yung gumagawa na yung mga professional na gumagawa, yung mga talaga na lang para sa AC. Ayan. Ibabalik ko na to. Ayan. Lagyan natin dito. Silinisin ko yung katawan niya. Ayan, matapos na natin punasan, ibabalik na po natin yung filter. Ayan, lagay ka muna dyan. Baka malaglaggers tayo. Naka! Ganun! Uy, saan ba to?
Bago muntik pa nahulog. Tapos na. Ayun. Muntik pa akong nahulog. Gosh, paiksi-iksi na pa kasi. Tara, akyat tayo. Kita yung sa taas. Siyempre, akyat tayo guys. Atin linisin. Ang hirap kaya kuha ng ganito kasi siya. Ay, naku. Ang hirap talaga guys. Ang hirap Ayan. Ala, ang hirap to mag-isa. Ang hirap ng mag-isa. Paano na to? Doon ko siya ilagay. Oo, wait lang. Pag mahulog, tapos, hindi pa. Tapos po, tapos na maglinis ng aircon. Tapos na,